Hey mga kataps! Welcome back to my YouTube channel! For today's video, gagawa naman tayo ng masarap at perfect na Sapin Sapin. I-share ko sa inyo mga kataps sa video na ito yung mga tips para ma-achieve natin yung masarap at perfect na Sapin Sapin. Kaya, panoorin lang ang video na ito hanggang dulo. At kung bago ka pa lang din sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and click the bell button below to keep you more updated. Tara mga katap, simulan na natin. Para sa ating sapin-sapin, gagamit tayo ng 4 cups glutinous flour. Yan. Kung gusto niyo na mas marami yung magawa nyo, pwedeng doblehin nyo na lang yung measurement ng mga ingredients na gagamitin natin. Yan. Bali, ito na yung 4 cups na glutinous flour. Next naman, lalagay na tayo ng 3 cups of coconut milk. Yan. Pwede kayong gumamit ng coconut milk na nasa can or yung nabibili sa palengke na niyog at papapigan nyo na lang. Yan. Mag-a-add din tayo ng 1 cup condensed milk. Yan. Sisimutin lang natin yung laman para hindi sayang. Yan. Tapos, mag-a-add din tayo ng 1 cup sugar. Pwede nyo mas dagdagan yung sugar kung gusto nyo na medyo matamis yung magiging sapin-sapin nyo. Yan. Tapos, imimix muna natin siya ng mabuti. Haluin lang natin ng mabuti para makombine natin ng maayos yung mga pinagsama nating mga ingredients. Ayan. Halo lang tayo ng halo. Ayan. Haluin lang natin ng mabuti. Tapos, kung gusto natin maging creamy yung ating sapin-sapin, mag-a-add din tayo ng 1 cup evap milk. Ayan. Tapos, sahaluin ulit natin siya. Haluin lang natin ng mabuti hanggang sa ma-mix na natin yung mga ingredients na pinagsama-sama natin. Yan. Tapos, mag-a-add pala ako ng additional 1/2 cup ng sugar. Depende sa inyo mga kataps kung magdadagdag pa kayo ng sugar, kung gusto nyo ng medyo matamis or okay na yung 1 cup sugar lang yung ilagay nyo. Yan. Tapos, haluin lang natin siya ulit. Yan. Hanggang sa maging ganito na yung texture niya. Next naman, isasalin na natin sa 3 lalagyan yung ating sapin-sapin mixture. Para to sa 3 colors ng magiging sapin-sapin natin. Kung gusto niyo naman ng mas marami pang kulay yung maging sapin-sapin nyo, i-divide nyo lang siya sa kung ilan yung colors na gusto nyo. Yan. Bali yung dalawa dyan, yung lalagyan natin ng kulay. Tapos, yung isa dyan, naka-remain lang siya ng white color. Yan. Hatiin lang natin yung ating sapin-sapin mixture. Yan, bali nahati na natin siya. Next naman, mag-a-add na tayo ng food color. Mag-a-add ako ng yellow food color. And
Violet Food Color. Yan. Tapos, kung meron kayong food flavor, pwede rin kayong mag-add. Mag-add ako ng Ube Food Flavor. Yan. Para mas sumarap yung ating sapin-sapin. Pero kung wala naman kayong food flavor, okay lang din. Okay na yung food color na ginamit natin. Yan. Haluin lang natin siya ng mabuti hanggang sa ma-achieve na natin yung color na dessert natin. Yan. Haluin lang natin ng mabuti. Tapos, kung nakukulangan kayo sa unang nilagay natin ng food color, pwede pa kayong magdagdag ng food color based sa color na dessert nyo na gagamitin natin para sa ating sapin-sapin. Yan. Bali, meron na tayong ube color. Next naman, yung ating yellow color. Haluin lang natin siya ng mabuti. Pwede rin kayong mag-add ng Langka Flavor kung meron kayo. Pero ako hindi na ako gagamit kasi walang available sa akin ngayon. Yan. Haluin lang natin siya ng mabuti. Next naman, lalagyan natin ng konting mantika yung lalagyan na gagamitin natin para sa ating sapin-sapin. Para kapag naluto na yung sapin-sapin natin, hindi siya dumikit sa lalagyan at mas madali natin siyang matanggal. Yan. Next naman, para sa ating first layer ng sapin-sapin, ilalagay natin yung white color at lulutuin muna natin yung first color bago natin ine-next yung next color na gagamitin natin. Then, pwede na natin siyang lutuin. Yan. At kung wala pala kayong steamer mga kataps, huwag kayong mag-alala. Pwede kayong gumawa ng improvised na steamer. Gamit lang kayo ng kawa o yung malaking kawali. Tapos, patungan nyo ng stand steamer or yung steamer rack. Yan. Bali, dyan natin ipapatong yung ating sapin-sapin na lulutuin. Yan. Dyan sa ibabaw. Make sure lang na yung tubig is hindi lalagpas dito sa ating steamer rack. Yan. Para hindi mapasukan yung ating sapin-sapin. Tapos, para naman sa ating takip, gagamit lang tayo ng malaking stainless na kayang i-cover yung lulutuin natin. Yan. Papatong na natin yung ating lalagyan na may sapin-sapin mixture. Yan. Make sure lang na maayos yung pagkalagay natin para hindi siya papasukan ng tubig. Tapos, tatakpan na natin. Lulutuin natin ito ng ilang minuto. Yan. Yan, luto na yung ating first layer. Next naman natin yung color yellow. Yan. Okay lang pala mga kataps kung hindi nyo lalagyan ng takip yung pinakalalagyan ng ating sapin-sapin kasi mataas naman yung ating ginamit na takip. Hindi siya didikit dun sa takip niya. Yan. At dahil improvise yung ating steamer, ganito yung paraan ng pagbukas para hindi tayo mapapasok. Dahan-dahanin muna natin siyang buksan para sumingaw yung init. Yan. Pagkatapos, pwede na natin tanggalin yung takip. Yan. Dahan-dahan lang mga kataps para hindi tayo mapasok. Yan, luto na yung ating second layer. Ine-next na natin yung last layer natin, yung ube flavor. Lalagay lang natin siya. Tansyahin nyo rin pala mga kataps, baka kasi matapon or masobra yung pagkalagay natin. Yan. Isakto lang natin. At lulutuin natin to ulit ng ilang minuto. At habang niluluto natin yung last layer, pwede na tayong gumawa ng latik. Gagamit lang tayo ng gata. Lalagay natin siya sa isang kawali at mahinang apoy lang. Lulutuin lang natin yung latik. Yan. Hayaan lang natin yung maluto yung gata hanggang sa maglatik na siya. Hahalu-haluin din natin siya mga kataps para hindi siya sobrang mamuo yung pinakalatik. Yan.
Unti-unti nang naluluto yung ating latik. Yan. Haluin lang natin para hindi mamuumuo yung magiging latik natin. Yan. Tapos, kapag medyo brown na yung latik natin, luto na yan. Yan. Kapag ganyan na yung kulay niya, pwede na yan. Ayan, luto na yung ating sapin-sapin. Gagamit lang tayo ng kutsilyo para mas madalian natin yung pagtanggal ng sapin-sapin. Ayan. Tapos, lalagyan na natin siya ng latik sa ibabaw. Ayan. Ikalat lang natin yung latik sa buong sapin-sapin. Ayan. Ito na ang ating masarap at perfect na sapin-sapin. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe. See you on my next video. Bye-bye!